Kita ba? Yan. Mamaya, magsimba ka na. Hindi ka sumama. Ay, sa baba, meron. Uy, patanga-tanghali ka kumiting eh. Ay, tao kasi labahin mo kagabi. Ano pa isusuot mo ako nga. Kahit hindi pa naglaba na gawa ng wala nang maisusuot yung mga yan. So, talagang roll natin ang film. Spill roll. Ma. Spill roll muna. Huh? Spill roll. Rock and roll! Ayaw pala ito. Obligasyon na lang para madali. May parurul ka pa. Obligasyon! Ha? Bugbog, gusto mo? Gusto mo gumaya sa aming routine, mag-asawa ka na ngayon. Para maaga ka na rin lalaba, magluluto, maglilinis. Pigaw-pigaw dyan. Pigaw dyan, Gala. Bakit ka nag-aasawa? Doon ka mag-asawa. Eh, naku, may tamad. Oo. Ikaw yung tagalaba. Di lalo ka na. Kaya magpapamilya. Kaya ka mag-aasawa kasi bubuo ka ng isang pamilya. Ang katulong lang, magbayad ka na lang ng katulong. Mag-arkila ka na lang ng katulong. Pwede yun. Huwag ka na mag-aasawa. Kung wala ka namang katulong, palaundry mo na lang. Ganun ba? Tapos uupa ka ng tao. Pag-inaw mo ako, maglinis ng bahay. Ganun. Sana all. Bugbog ka talaga doon. Oo, kasi dahil kasi sabi mo, di ba nag-a-apply ka ng katulong? Ito sa akin ka na lang mag-apply. Ako, mama. Sa langit. Yung patatas mo, baka iriritukin pa rin pala yun. Patatas? O, karot pa lang ito eh. No, i-retoke it. Red, come here. Come to mama. Malalaki din. Red, come to mama.
May kinulang pa ako dito sa ano. Ingat. Ay, puta. Meron nga, kinulang. Bell pepper. Bell ano lang to, pang pabango. Hindi ko na eh. Hindi pa ako ilalagay eh. Yan ka na naman. Kakain tayo doon pagkatapos ng ninong-ninang. Gabi yan eh. Gabi? 12? Mga 12, mag-1, ganun. Si Direk! Sige ka ng konting pansit, anak. O mag-gisa ka na lang dyan ng karne mo. Baka nakakaya naman. Baka naman. Pagkatapos mo dyan, kumuha ka dito sa bawang sibuyas, sabay pa dito, o mag-gisa ka ng karne norte, dalawa. Ano kaya minuto ba? Yung laman niya, wag yan, itong isang sandok niya. Itikman ko, sabi mo. Ito nga yung sandok niya, oh. Yun! Minudo nga eh. Kung ano na. Kung malambot na yung ano. Oy, may chicken! Chicken na. Ang karne niya, no? Kasi yung sibuyas ba? What do you think? Okay na? Yung gulay yan. Ay, lalagay ko yung ulan. Sibuyas. Yan, Dakot ka na lang dyan, oh. Hindi lang. Kasama yung grill. Oo, isus Mario, dahon, katawan, sibuyas, parehas lang yun. Naloob ka na. Sinabi ko kung dito ko sa labas. Grill, diba? Opo. Baka naman yung wifi ng piso wifi ang nakakunik. Wait lang po. Ay, hindi. Thumbs up. Tapos yung ano mo, balatan mo na. Alin? Yung green cheese. Balatan. Ba't ko ba balatan? Balat. Buksan. Tagal, namin, gulay ni si Drake. Drek, yung gulay daw. Tapos na niya, ano yun? Oo. Assistant tayo, assistant ni Chef Cook, Darius. At baka matutong sa ilalim. Oh! Hirang buhay na talon pa. Tulo lang itong ulang dyan. Matatap. Yung buntot mo dyan, piliin mo na nga at na makakain ka na. Babawasan ko lang ano yan. Okay. Sabaw. Natutuyuan eh. Ah, nandiyo yan. Oo. Ano lang sa kanya, yung baga lang.
O kasi parang i-steam na lang natin, no? Iinit na lang yun. Kasi lulutuin na lang yung gulay. Yan mo yan, magic sarap anak. May magic yan si ate. Bawas ka na. Yan sa karton. Papa, nilalagyan mo yun ng magic? Yes. No, nilalagyan mo din? Mm. Nandyan, dito sa, karton. Tapos lagyan mo ng kunting asin yan. Baka hindi mo nalalagyan. Oh, salamat. May pagbabago. Ihahalo ko na lang yung magandang saing ko. Ano pa? Mm. Nararambol ko. Tapos magsasaing pa ako, 2 salang pa. Olya! Sandali! Kuha ka nga ng sakpo. Bigyan mo kay Negra. The princess. Princess, katrabaho namin dati yan. Kami. Anyano, yan. Kami ang magtutropa. Tropang kalog. Oo. Kaya nga ang pangalan ni Tropa ay Trops. Saan naman naka-duty si Pagkaliwaga? Doon sa kanila. Papa, pwede na ba natin i-direkta yan sa Sa lagayan? Palalamigin lang konti. Kasi gagamitin mo na yung kawali. Ano ba yun? Yung niya? Malinis na. Malinis na yun. Nilinis na yung Rosino. Ilalagay na lang yun. Take mo na. Ang langit. Sarap. Yung alat, ayos na. Oo. Huwag mo nang dagdagan ng alat kasi alat. Ano siya? Sa lubong? Matabang na Pagkain ka na dyan, anak, at pakainin mo na yung mga kapatid mo. Anong oras na? Kumain na kayo nila Ambal. Tawagin niyo na rin si Asel. Basil. Okay dyan. Sinulong na nga yan, Another kahoy. Gusto yung gulay mo. Yung nga sabi ko sa'yo kanina, dati natansya mo yung pagpalambot ng kasabay sa gulay. Hindi kasi pwedeng palambutin mo na muna na igi yung karne. Pero, tama na yan. Kahit naman medyo, yan, ng matigas na matigas. Sabi, labahin mo Okay. Yung nasa uluhan mo kanina, kinuha mo? Sunga-sunga ka, malinis yun. Di ba nagtanggal nga ng hanger? Di ba hihingi ako ng hanger kagabi kaso nag-aalaga ka kahit si Cedric yung pinakuha ko. Nandun na sa kanan mo, ay dito sa uluhan. Ba't kasi kinuha mo pa? Kayo, kakain naman kayo? Hindi pa anak, kumaya na lang kami. Intindi niyo yung sarili niyo. Ano ang ating mo? Diyan ka na magsandok o sa may isang maliit. Sabi mo yung planggana ha, huwag mong ibababa. Gawa ng paglalagyan kong kanin yan.
Yung ano mga patatas. Patatas? Yung maliliit, Papa? Oo, lahat yan. Malinis naman yun tayo, di ba? Pupunta ko ya. Ay, napapasulit. O anak, kasi urapin mo na doon. Yung ano pa pala niya, ma, Huh? yung liver spread pa. Kung saan? Di ba nandiyan pa yung tatlo? Balatang ko pa ulit? Oo. Sabay na ganun magpapa, ano? Hindi, magpapasarap ko dyan. Hindi, sa sweet mo, bibigyan tayo sabay natin sa kapatid. Born again. Kasi maraming requirement sa Catholic at wala silang mai-provide. Ito na ba yung ulam? Oo, kumain. Kasi sabi ko mag-kain ka na muna. Yung mga person dito nga muna ang kadali. Iwasan mo muna yung isi-isi ngayon at sako. Hindi ko pinasinigan para ano na din. Pero kanin nyo yung yan. Ang ulam na nakailangan. Green peas, ma, sabay mo na. Open ka naman yung green peas mo, guys. Ayun, tatanggalin ko rin. Ilan? Dalawa? Yung apretada, hindi naman lalagyan ng Liver spread! Bukas na yan. Buda! Kakain na! Buda! Kumain na! Kumain ka na! Tatanggalin yung tubig niya, buksan mo na yan, ha? Alin? Hindi naman kasama ng tubig. Huwag mong buksan ng malaki pa. Tatapon. Tapon na nabawasan na gabi. Ito malaki. Ninong kasi yung mga yun. Yung bumaba na sabi mo sa ninong. Eh, sus, Mario Josep, sarap. Pahinano mo na ba to? Anuin mo rin, para yung milalim naman yung maaga. Mahirap naman yung apoy niya, bago na yun. Ito kasi mas madaling aluto kasi maliliit ang gayat. Tapos may takip pa. Hindi ito para dyan, ha?
na natin. Baba. Ang pinakapanglat sa lahat. Sugar. Hindi yung nagbabalanse ng lasa ng luto. Oh, you taste the gulay. Ano yun? Patatas. Ulamin nyo na yan lahat. Hati-hatiin nyo. Hindi! Tawas yan! Wala akong chlorine. Sa ano lang? Sunrox. Marami pa yung magic din yun, ha? Oo. Pasok pala. Diba? Ang ulamin ko naman na yan. Yung? O, Papa, pwede na. Pwede na. Yung gulay na hahati na. Kunin kayo ng paglagyan? Hindi, lalamig-lamigin mo naman yan Pwede, kunin mo na. pagkababa. Hindi, babae ang gusto ng anak, hindi lalaki. Parang matabang pa ito, ma. Sa asin. Konti. Ay, nung ba ito sabi? Kan natin lang nagababa. Dapat may pagpapatungan. Dito, oh. May huwag sa Ayun, drinks. Ha? Pwede ba yun? Oh, pantay naman yun. Ayan, pantay naman. Karton. Hindi ka makapunis ko. Wala, hindi mo sakto na. Maganda-ganda yung tindahan ka. Wala. Ako masunog yan. Ang init. Tara, tara. First blood, agay! Natapon pa nga naman. Pantay? Wait lang pa. Tataliin ko lang. Hawakan mo. Baka tumaog. Ano nga?
Mahirap pulutin to. Wala ko pang abono. Hindi na aabot. Ay, ito pala ang ulam ko. Yung panaglabahan. Pinag-anuhan. Ay, siyempre, sayang yung mga sabaw-sabaw nito. Yung matitira sa kawali. Talagang lumambo talaga yung karne. Very good. Gusto kong luto. Reklamo yung malay mo, may bungal na kakain doon. Anong igas na naman ito? Buda. Ikaw to. Hindi may postisyon na ako eh. Kagat ng kagat, wala naman nakakagat. Last na to, Papa. Kasi yung manok na lang ang lulutuin. Ay, hindi pa pala kaya. Wala na? Wala na lulutuin? Hindi. Nagsalang ko lang. Hindi ko naman sinabing wala nang lulutuin. Kayo mali kayong pagkaintindi. Kaya asin. Last na to, salang. Last na to. Ano na? Wala mo siya. Lagayan. Tapos lagyan mo na sa food. Ha? Tuyo yan. Yes. Tatak-takan. Para kahigin mo na. Doon yung sa gitna lang. Huwag ka sa gilid magsimula kasi tatapon lahat yung ano yan natin sa bread. Sana umulan? Nalagdag sa kabila. Kabila lang kahit sa gitna. Ang dami-dami yung tao may ilalagay din. Tapos huwag yan tatakpan. Hindi na nilang, yung buntot na yun. Yan na, ibabaw na dito. Yan na, bilog ah. Asan ba yung isa? Yan na yun, hindi mo na. Yan. Hindi. Sabihin nila, may buntot pa kasama to. Buntot ng baboy. Mga pangalan yung manok. Ano? Marisip ang sarap na rin. Yan na, ulam na yan. Yung pinag-anuhan lang. Okay, baka may nalimutan ako sa minudo. Pasas, green fish. Yung hotdog, masos, ginoo. Hotdog! Ay, hotdog, okay. Pinapay ka, buti na lang, binasa ko yung aking listahan eh. Luto na to eh. Binas, may malilimutan eh. Kaya iba-iba pag may listahan talaga eh. Aluin din sila. Aluin din.
dulo yun na magkakaputol. Dulo, yung gitna. Malaki yung puno niya eh. At hindi ko na mahanap yung isa. Wala. Kahit yung puno, wag na. Yung dalawang malaki-laki sa maliit. Eh, ito. Yung dulo, wala. Yung dulo nito. Oh. Yan mo na. Pag-serve na lang doon sa ano, doon na lang ang tingnan nyo. Durug-durugin mo. Manok na lang yung manok na lang ang madali naman lutuin na yun. Nasali-sali mo kasi doon. Ayan, tuloy. Lugar-lugar kasi yan. Kasi doon, wala pang ano nung nakaraan doon. Nung gaya sa amin, nung rap, wala. Kasi siyempre, doon tayo. Kasi ibang lugar yun, hindi pa nila alam yung mga ganyan. Kami. Eh, wala na palang maho ngayon. Ano na, sarado na hindi. Bakit naman yung kakaano lang naman. Eh di goodbye Philippines na. Ako ay may oho, di ba yun yung kanta? Lumipad sa langit. Di ko na nakita. Yung paglutuan ng kaldereta. Food na yun. Binahayan ko. Tara. O, tanggalin mo na yung kawa dito at babara na yan. Ipapalit ko lang dyan. Dito na dito. Di ba? Kung inantay panlutuin yan, tapos ito naman sunod. Tapos. Kahit hindi na sana tanggalin ko dito, mais. O marumi, sa tingin mo. Magluluto ako ng ano. Ano daw? Para wala ka nang isipin bukas. Bukan pala, hindi ko nalagyan ito. Pwede na lang tayo bukas. Sana magpadala lang sa akin, hindi na ako bukas. Sabi mo magpadala na. Kasi lagas na rin ako. Wala na daw pero si tita. Pa, magpadala ka na daw. Ang tapang na kasi talaga din magsagun. Wala akong nakapangalap yung dalawa din na. Tatlo pa, rin? Ganun lang. Hindi na pala ako magluto sa ano, sa mga catering. Yan ang gusto ko, isang business. Pag ganito karami na papaubos natin maghapon, asus, Mariusip, wala na. Panalo ka na. Ganyan karami. Laki ng tubo mo dyan, isip mo magkano yan. Bawat ka na dito. Wala kang Ay, kaldereta. ito, kanin namin ni Tito. Lasang kaldereta. Wow, kamay. Ay, nalo ko na ng sandok. O ngayon, pinamay mo na. Ayun eh, kaya ano ko matigas tayo mo. Hindi, nahuli mo kasi dito sa mukha. Ito gusto? Malalahan mo yung peanut butter. Ano yung peanut butter? Kasi ito, ay isa lang yung diferensya, ilang sapat lang wala. Patay, wala ko. Green fish, saka
Pata. Pwede siguro pa. Huwag na yun, doon na. Saktan ko muna ito. Hindi parang pa ng manok ko. Buksan ina. Ang dami sakit. Ayaw ko ba yun, ha? Ito kaya mong dalhin? Ayaw. Ano mo na yung tangkay? Hindi. Delikado. Hindi, dito sa ilalim mo ako. Sabon, wala. Tinuwan mo ma dito. Yung manok palambutin, hindi na kagaya ng baboy. Oo. Ang dami ng sabaw mo din. Ano sana nakitrop sa kanito ito? Saan? Pahirap ng pan mo. Lagayan yata na. Tama naman, binahayan namin. Oh. Lagayan ito, pakain ito. Sa tinlik ka na. Ano na yun, sir? Dali mo na lang sa kanya doon. May lagayan ka doon. Ay?
Ha? Baba mo na. Sigurado ka, baka yun nga lang ano. Yan, ito na. Tabo dyan, walang tabo mo. Ang ilog mo. Kasagal ko, gugas-gus mo talaga makapalin mo. Ito yung ilalim. Magdadala pala ako ng ano doon. Yan? Chicken. Yan? Chicken. Huwag ka na. Nagde-decorate pa rin hanggang ngayon, ha? Oo.